이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에스겔 19장 1절부터 14절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, aklat ng Ezekiel, chapter 19, verse 1 hanggang 14. 너는 이스라엘 고관들을 위하여 애가를 지어 Sabihin mo, ang iyong ina ay parang isang leon. Pinalaki niya ang kanyang mga anak. Nakatira siyang kasama ng karamihan sa piling ng mababangis na leon. 그 새끼 하나를 키우며 젊은 사자가 되어 먹이 물어뜯기를 배워 사람을 삼키매 Nang mabalitaan ito ng mga bansa sa paligid, hinuli siya sa patibong, ikinulong at dinala sa Ehipto. 암사자가 기다리다가 소망이 끊어진 줄을 알고 그 새끼 하나를 또 골라 젊은 사자로 키웠더니 Sumama siya sa ibang leong tulad niya at siya'y natutong manlapan ng tao. 그의 궁궐들을 헐고 성읍들을 부수니 그 우는 소리로 말미암아 땅과 그 안에 가득한 것이 황폐한지라. At nagkaisa laban sa kanya mga bansa sa palibot. Niumang nila ang kanilang mga lambat at siya'y nahulog sa kanilang patibong. 우리에 넣고 갈고리를 꿰어 끌고 바벨론 왕에게 이르렀나니 그를 옥에 가두어 그 소리가 다시 이스라엘 산에 들리지 아니하게 하려 함이라. Ang iyong ina ay tulad ng baging ng ubas, itinanim sa tabi ng batis, sapagkat sagana sa tubig, kaya ito'y lumago at namunga ng marami. 그 가지들은 강하여 권세 잡은 자의 규가 될 만한데 그 하나의 키가 굵은 가지 가운데에서 높았으며 많은 가지 가운데에서 뛰어나 보이다가 Ngunit dahil sa matinding galit, ito ay ibinuwal, bunga nito ay nalanta sa ihip ng hangin, ang puno ay natuyo, sa huli ay sinunog. 이제는 광야 메마르고 가물이 든 땅에 심어진 바 되고 Ang punong iyon ay nasunog, bungat sanga ay natupok, kaya't wala nang makuhang gagawing setro. Ito ay isang panaghoy at paulit-ulit na sasambitin. 아멘. 애가를 부르며 복음운동하라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itanggapin natin ang mensahe na may pamagat, umawit ng mga panaghoy at gawin ang kilusan ng pag-ebanghelyo. 오늘 이 본문은요, 멀리 2700여 년 전에 에스겔을 통해서 했던 말씀이지만 오늘 우리에게 하시는 말씀이에요. At may ilang taon na nakalilipas na ito yung mensahe na binigay noon kay Ezekiel, ngunit ito rin ay katulad ng mensahe sa atin ngayon. 창세기 1, 2, 3장 아담에게 했었던 말이지만 오늘 우리에게 했었던 말이기도 해요. Bagamat ang Genesis chapters 1, 2 at 3 noon ay binigay kay Adan, ito rin ay mensahe para sa atin ngayon. 그래서 하나님의 이스라엘 백성을 향한 사랑은 끝날 줄을 모릅니다. Kaya nga ang pag-ibig ng Diyos para sa bayang Israel ay walang katapusan. 하나님이 우리 각 사람을 이 땅에 각 시대별로 지역별로 이렇게 인생을 살게 하신 것은 구원을 받을 수 있는 기회로 살게 하신 거예요. Sa bawat buhay na mayroon tayo, sa ang panahon o lugar man tayo naroon, ito'y pagkakataon para sa pagtanggap ng kaligtasan. 그래서 각 사람을 향해서 그리스도 붙들고 구원받을 수 있는 기회를 그 사람의 목숨이 진행되는 기간까지 계속 주시는 거예요. Kaya habang may buhay ang tao, ito'y panahon para sila ay manghawak kay Kristo. 그래서 이스라엘이 이제 포로로 잡혀왔으나 포로로 잡혀온 이스라엘 백성에게요. 하나님께서는 수수께끼와 비유로 말씀을 주시며 너희는 돌이켜 어떤 상황이든지 거기에 매이지 말고 돌이켜 회개하고 영생을 살라 하십니다. Kaya sa mga Israelita na naging bihag noon, binigyan ng Diyos ang kanyang mga salita sa pamamagitan ng mga bugtong at mga talinghaga na ang mensahe ay manumbalik na sila at kanilang iwan na yung dating buhay nila. Magsisi sila at mamuhay sa walang hanggang buhay. 그래서 라이반에서 딸락에서 저 누에베시아에서 가난에 묶여 가난을 누리며 살라 하지 않고 돌이켜 영원한 생명, 보좌의 축복을 누리며 살라는 거예요. Na ikaw man ay nasa Laban sa Tarlac o Nueva Ecija, ay huwag ka lamang manatili doon, ngunit panghawakan mo yung 3 days at ikaw ay manumbalik sa Panginoon. 거기서 끝내지 않으시고요. 오늘 본문에서는 에스겔에게 애가를 지어서 그들에게 계속 부르게 하라고 말씀하십니다. At dito sa mga talatang binasa natin, sinasabi ng Diyos kay Ezekiel na sumulat siya ng mga panaghoy at ulit-ulitin na awitin ito. 애가는 이제 슬픈 노래인데 이 슬픈 노래는 사람들의
머리에 깊이 박히는 노래예요. Ang panaghoy ay isang awitin na may kalungkutan na ito'y naaalala mas madali ng mga tao. 그래서 하나님께서는 에스겔을 통해서 애가를 지어 슬픈 노래를 지어 이스라엘 온 백성들과 그들의 후대들에게도 계속 부르게 하라는 거예요. Kaya dito rin yung pinagawa ng Diyos kay Ezekiel na sumulat siya ng panaghoy at hayaan niya na yung mga taga-Israel ay awitin ito. 물론 아담 때부터 계속 이어져 온 모든 역사가 이제 이 여러 가지 슬픔과 고난의 역사들이에요. Mula pa lang kay Adan, nandun yung kasaysayan ng Israel ng mga paghihirap at mga pasakit. 그러나 그 가운데 언약 붙든 노아는 방주를 통해서 세계 전체를 소유로 삼게 된 거예요. Pakikita natin sa pamagitan ni Noe na nanghawak sa tipan ng Diyos, andun na nagamit siya para sa pagligtas ng buong mundo. 그런데 지금 바빌론의 포로로 와 있는 사람들은요, 다 잃고 지금 포로로 와 있어요. Ngunit ito na mga sinakop ng Babylonia ay lahat naging mga bihag at nawala ang mga bagay na pag-aari nila. 그 상태에서 우리 부모가 잘못하여 부모가 신 것을 먹었기에 우리 이빨이 쉬지 않겠느냐 이러면서 부모 탓하며 묶이지 말라는 거예요. At di sila dapat magpatali dun sa sitwasyon na sisihin nila yung mga magulang nila, yung mga ninuno nila dahil kumain ito ng mga ligaw na ubas na maasim kaya nagngangalit yung ngipin nila ngayon. 선대들의 그 어리석고 악한 길을 따랐던 그 망한 선대들을 위하여 애가를 부르며 거기에 그들의 길을 따르지 말고 회개하여 그리스도 언약 붙들고 구원의 길이신 그리스도를 누리며 전하라는 거예요. Sa pamamagitan ng mga panaghoy na ito ay maalala nila na huwag na nilang sundin yung palaluan ng kanilang mga ninuno, magsisi sila, manghawak sa tipan ni Kristo at sila ay dumaan sa daan ng kaligtasan. 우리 각 사람에게 주어진 환경은요. 각 사람에게 그리스도 언약 붙들고 구원받을 수 있는 가장 좋은 조건으로 하나님이 부여하신 거예요. Bawat sitwasyon na mayroon ng bawat isa sa atin, magkakaiba man, pinahintulot ito ng Diyos upang panghawakan natin tanging si Kristo. 근데 이 사실을 모른 채요. 우리 한국 사람들도 누구는 금수저 물고 나왔고 나는 어쩌다 흙수저 물고 나와서 일이 막 신세가 고달프다 뭐 이러면서 술 먹는 사람들이 많았어요. Pero maging sa Korea, maraming mga nagsasabi na sila pinanganak sila may gintong kutsara at ako ay yari lang sa putik. 금수저에 다이아몬드를 박아 물고 왔더라도 그게 그 환경 속에서 가장 중요한 것은 그리스도 붙들고 구원받는 거예요. At ano pa mga katayuan sa buhay, may gintong kutsara, ngunit ang mahalaga ay panghawakan si Kristo upang maligtas. 그리스도 붙들고 구원받았으면 그리스도 안에서 이제는 사몬을 붙들고 내게 맡겨진 주변 사람들, 부한자들이 맡겨졌습니까? 부한자들에게. 가난한 자들이 맡겨졌습니까? 가난한 자들에게 전도 대상자로 붙들고 그들을 섬기며 살아는 거예요. At kung naligtas ka na sa loob ni Kristo ay panghawakan mo yung 3 days at yung mga tao na pinagkatiwala sa iyo, anumang antas mo, mahirap o mayaman, sila ibanghelyohan mo. 그러면 첫 번째로요. 비극적인 종말을 맞았던 유다의 마지막 4 왕들에 관해서 이제 그들을 위해 애가를 부르라고 하는데 4 왕들에 관해서 알아보십시다. At una sa lahat, tignan natin yung naging masalimuot na wakas ng 4 na mga hari ng Huda. 이 4 왕들의 아버지 되고 할아버지 된 요시아는요. 다윗 왕의 버금갈 만큼 칭찬을 받은 언약 붙든 왕이었어요. At ito nga sa matatawag natin na pinakalolo nila na si Hoshas ay isa sa mga kinikilala rin na katulad ni David inang hawak sa tipan ng Diyos. 그 요시아 왕은 이제 왕위를 물려받으면서 에레미야와 함께 이 종교 개혁을 이루면서 복음 운동을 했었던 사람이에요. At siya nga ay nakasama ni Jeremias noon na nanguna sa religious reformation at ginawa yung kilusan ng pag-ebanghelyo. 그때 역사의 흐름 속에 바벨론을 하나님이 좀 쓰시겠구나 이걸 에레미야를 통해서 좀 알고 바벨론 친바벨론 쪽으로 요시아는 움직였어요.
At sa pamamagitan nga ni Jeremias ay naunawaan niya na gagamitin kasangkapan ng Diyos ang Babylonia. 근데 애굽이 아수르와 함께 이제 바벨론을 치려고 이제 올라오는 것을 중간에서 여시아가 막다가 전사했어요. Makikita natin na doon si mga Assyria sa kanilang paglaban doon ay nahuli ngayon ito si Hoshas, kalagitnaan. 그 여시아의 뒤로 세워진 왕이 여호아하스, 살룸이라고도 하고 여호아하스가 17대 왕으로 세워졌지요. At kasunod niya ay naging hari ngayon ang kanyang ikatlong anak na si Jehoahaz o Shalom na tinatawag. 근데 그는 아버지 여시아와 달리요 악한 조상들처럼 하나님 보시기에 악을 행하다가 등극한 지 딱 석 달 만에 애굽 왕 바로 느고에 의해서 폐위되고 애굽으로 끌려가서 거기서 죽었어요. At ito nga ay hindi sumunod sa yapak ng kanyang ama, ginawa niya yung masamang bagay sa harapan ng Diyos. At may 3 buwan pa lamang na pagkahari niya, siya ay napatay na sa labanan noon. 물론 여시아의 바로 다음 왕으로 등극했기 때문에 바벨론파들이 많이 있었기 때문에 이제 이 애굽에는 좀 적대적인 관계가 있었겠죠. At doon ay siya ay ganap na binasa ni Haring Neko ng Ehipto na noon ay may ugnayan pa rin sa kanila. 일단 여호아스가 애굽으로 끌려가서 이제 거기서 죽었고 요시아의 둘째 아들이자 유다의 18대 왕인 여호야김, 엘리야김이라고도 해요. 이 여호야김이 11년간 다스렸어요. Sa pagkamatay nito sa Ehipto, sinundan naman siya sa trono ni Jehoiakim o Eliakim na tinatawag na pangalawang anak naman ni Hoshas. 물론 이 여호야김은 애굽에 가까웠겠죠. 애굽이 세웠기 때문에. 근데 그의 통치 11년간 이 바벨론이 치고 내려와서요. 일단 바벨론에 이기지 못하고 이제 그때 많은 똑똑한 사람들이 끌려갔어요. 1차 포로인데 그때 다니엘도 끌려갔었죠. At siya nga yung ikalabing-walong hari ng Huda na dahil malapit siya sa Ehipto at Ehipto ang nagtalaga sa kanya ng maging hari, siya ay naghari sa loob ng 11 taon. At maraming tao ay nakakita na kinuha siya ng mga Babylonia nang siya ay nakipaglaban ito at sinakop sila. 그러면서 여호야김의 아들 요시아 왕으로는 손자가 이 여호야긴인데 이름이 비슷해요. 나중에 성경에 보면 여고냐 고니아로도 나오는데 19대 왕으로 등극했어요. Kaya siya sinundan ng ikalabing-siyam na hari. Ito naman ay ang apo ni Hoshas na si Jehoiakim o Jeconiah na anak naman ni Jehoiakim. 근데 그도 악한 조상들의 길을 따랐어요. Siya rin ay sumunod sa masamang gawa ng kanyang mga ninuno. 하나님의 말씀 붙들지 않았다는 거예요. Hindi niya pinahawakan ang salita ng Diyos, ibig sabihin. 우상 붙들고 나 중심, 돈 중심, 세상 중심으로 살았다는 거예요. Sa buhay niya, sumamba siya sa mga Diyos-Diyosan, sarili, pera ang pinahawakan. 그래요. 그때 선지자 할아버지 여시아 때부터 활동했던 선지자 에레미야를 통해 주신 하나님의 말씀만 잘 붙들면 돼요. Iba dapat na panghawakan lang nila mainam yung salita ng Diyos sa pinigay sa pamamagitan ng kanilang lolo na si Hoshas. 언제 어느 때 어떤 상황에서 내가 인생을 살더라도 복잡할 것도 없어요. 하나님이 세우신 교회 파스토를 통해서 내게 주시는 말씀 붙들고 살면 돼요. O mensahe sa pamamagitan ni Propeta Jeremias, sa buhay natin, walang komplikadong bagay. Dapat lang nating panghawakan yung mensahe na binibigyan ng Diyos sa pamamagitan ng ating pastor. 그럼 교회 다니면서도 사모를 붙들지 않고 산다. 그 말은 악한 길을 따라 살고 있다 그 말이에요. Kaya nga kahit na nagsisimba ka, kung hindi mo pinanghawakan yung salita ng Diyos, ibig sabihin, lumalakad ka din doon sa kasamaan ng mga ninuno. 그래 여호야기는요 왕으로 딱 석 달 통치하면서 바벨론의 2차 침공으로 이제 패배해서요 바벨론으로 포로로 끌려갔어요. 그때부터 무려 37년 동안이나 바벨론 감옥에서 생활하다가 나중에 풀려나서 바벨론 왕궁에서 왕 대접을 받고 노후는 편하게 생활을 했었죠. Kaya nga sa loob lang ng 3 buwan ng paghahari niya, sa murang edad niya ay sinakop na muli ng Babylonia sila at doon ay kinulong siya sa Babylonia sa loob ng 37 taon.
At sa huling araw ng kanyang buhay ay doon siya sa palasyo. 그 뒤로 여호야긴 이 여고냐 그 다음으로요 요시아의 넷째 아들 그러니까 유다의 이제 이 여호야긴의 삼촌이지요. 작은 아버지랄까. 이 넷째 아들이 유다의 마지막 왕으로 이제 등극했는데 그게 시드기야예요. At si Sedekias naman, yung pinakatiyuhin niya o ikaapat na anak nitong si Hoshas ang sumunod sa kanya. Siya yung naging huling hari ng Huda at naghari siya sa loob ng 11 taon. 그 시드기야가 잘 인도받을 수 있는 길은 딱 하나예요. 에레미야를 통해서 주시는 오늘의 말씀 붙들어야 돼요. At napakasimple din na dapat lang sana niya pinanghawakan yung today's word, yung mensahe sa pamamagitan ni Jeremias. 근데 그 에레미야를 죽이려고까지 했어요. Pero siya pa yung nagtangkang pumatay kay Jeremias. 이러면서 애굽과 내통하여 바벨론에 반역하다가 바벨론의 3차 침공을 받아 1년 이상 예루살렘이 포위돼서요. 아이를 잡아먹는 이런 일까지 벌어졌어요. Ngunit dahil sa ganap na pakikipag-alyansa pa niya sa Ehipto para magrebelde lamang sa Babylonia, sila'y winasak at binihag at sa harap mismo niya ipinatay ang kanyang mga anak. 그래 뭐 견딜 수가 없어서 이제 이 호위병 몇몇과 그 비밀 통로를 통해서요. 예루살렘 성에서 빠져나가 가지고 도망가다가 여리고에 가까이 갔을 때 추격당해 바벨론 군대에 잡혔어요. Ilang kapas niyang tumakas noon at nang nalalapit na siya sa Jericho ay doon siya nahuli ng isa sa mga kawal. 이때 예루살렘 성벽 성전 철저히 무너져 버렸어요. At yung templo nga sa lungsod ng Jerusalem ay ganap na giniba o winasak. 잡혀온 시드기야는요. 시드기야 눈 앞에서 이제 시드기야의 고관 이 신하들과 이 자식들이 눈 앞에서 처형됐어요. At sa harap niya, yung mga opisyal niya, mga anak niya pinatay at kinuha rin ang kanyang mata. 그래 이 처절한 모습을 마지막으로 보고 생눈을 뽑아버렸어요. Matapos sa saksihan niya yon ay inukit ang dalawa niyang mga mata. 그리고 묶여서 말 뒤에 줄 달려서요. 질질 끌려서 바벨론까지 끌려갔어요. Ginapos siya at itinali siya sa isang karwahe at hinila hanggang Babylonia. 그러면서 결국 바벨론 감옥에서 죽었죠. Sa panghuli, namatay siya doon sa kulungan sa Babylonia. 이제 이 예루살렘의 남은 자 중에 조금 똑똑한 사람들은 막 계란줄이라도 흥정할 만한 사람들은 전부 포로로 잡혀갔어요. At ang ilang may mga kakayahan o kaalaman ay lahat naging bihag doon sa Babylonia. 그래서 포로로 잡혀가 있는 사람들에게 이제 에스겔을 통해서요. 하나님이 두 번째로 이 이스라엘 왕들을 위하여 특별히 네 왕들을 위하여 마지막 이 왕들을 위하여 슬픈 노래를 지어 계속 부르라는 거예요. At kaya nga ngayon naman sa pamamagitan ni Ezekiel, andun yung patuloy na pag-awit ng mga panaghoy para sa mga nalalabi ng Israel. 에스겔 18장 32절에 보면요. 너희는 스스로 돌이키고 영원한 생명을 살지니라 하고 말씀하셨어요. Yes, sasabi sa 18:32 sa Ezekiel sa kanila na magsisi, tumalikod na sa kasalanan at mamuhay na walang hanggan. 스스로 돌이켜 영생을 살 수 있는 가장 가까운 방법으로 오늘 본문 19장 1절에요. 너는 이스라엘 왕들을 위하여 애가를 지어 부르라고 하신 거예요. At yung pinakasimpleng paraan na sinabi sa kanila ay nasa talatang 1 na sinasabi, ihiyag mo ang iyong panaghoy sa mga pinuno ng Israel. 이 왕들처럼 세상에 매여 나에 매여 이 백성들 생각도 안 하고 하나님 말씀하고도 상관없이 살다가 망하지 말라는 거예요. Dahil itong mga hari nila ay nakasentro lamang sa sarili o sa mundo at hindi nang hawak sa salita ng Diyos. 그게 별거 아닌 것 같지만 사문을 붙들고 그리스도 언약 안에서 하나님의 축복 속에 살라는 거예요. Ngunit tila walang anuman, ngunit napakalaga na panghawakan yung today's word ng salita ng Diyos at mamuhay ayon sa tipan ng Diyos. 이 본문 1절로 4절은요. 유다
요시아 왕의 다음 17대 왕인 여호아하스에 대한 애가고 5절 9절은 19대 왕인 여호야긴에 대한 애가예요. Kaya sa mga talatang 1 hanggang 4, ito'y panaghoy para kay Jehoahaz. At ganoon din naman sa 5 hanggang 9 ay para kay Jehoiakim. 특별히 여호아하스는요, 요시아 왕 어떻게 아버지가 통치하고 계시는지, 어떻게 종교 개혁을 하시는지 다 보고 자랐어요. Bagam itong si Jehoahaz, nasaksihan niya kung paano yung religious reformation na pinangunahan ng kanyang ama. 그 축복이 아들에게 맛보러 계승되면 좋은데요. 그 축복을 못 받은 거예요. Ngunit hindi niya sinunod yung yapak nito at hindi niya tinanggap yung katulad na pagpapala. 이제 그는 아버지와는 정반대의 길을 갔어요. At kapaligtaran yung naging daan na nilakaran niya kaysa sa ama niya. 아버지는 종교 개혁을 했는데요. 그 종교화돼서 우상화하고 우상 숭배하며 백성들을요 섬기는 이 대상이 아니라 백성들을 먹잇감으로 생각하고 살았던 왕이에요. Ang tatay niya ay lumakad sa kilusan ng religious reformation, siya naman ay sa pagiging relihiyoso o pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, talagang ito yung kinaayawan ng Diyos sa kanya at ganoon din ng mga tao. 그런 여호와스를 하나님께서는 애굽을 통해서 박살내셨죠. Kaya siya ay ganap na pinuksa ng Diyos sa pamamagitan din ng Ehipto. 5절부터 7절 보면 이제 유다의 19대 왕인 여호야긴에 관해서 이름이 비슷비슷해 헷갈려요. 이게 하여튼 여호야긴에 관한 비유요. At sa talatang 5 hanggang 7 naman, ito'y talinghaga tungkol kay Jehoiakim. 근데 그도요, 똑같아요. 여호와서 복사판이요. 사모를 안 붙들고 내 맘대로 세상에 묶여 살았어요. At pagkatulad sila ni Jehoahaz na hindi humawak doon sa 3 days at namuhay sa sarili nilang gusto. 백성들에게 선정을 베풀지도 않고 백성들을 먹잇감으로 여겨 잔혹하게 물어뜯는 것도 같았어요. At magkatulad sila na hindi nagpakita ng kabutihan sa mga tao, sa halip na tinuring nila ito ng pagiging may karahasan at na parang mga pain para sa kanila na sisirain. 여러분 주변에 내게 맡겨진 전도 대상자들요 귀하게 여기고 위해서 기도하며 섬기고 이렇게 복음 전할 수 있는 기회를 만드시기를 바랍니다. Nawagan at pahalagahan natin at ipanalangin, gawang paglingkuran, tulungan yung mga ipinapanalangin nating ebanghelyohan. 오늘의 말씀, 오늘의 기도 붙들고 그들을 섬기며 사는 게 축복의 가장 확실한 길이에요. Ito yung pinaka-madaling paraan upang tumanggap ng pagpapala. 근데 여호야긴도 여호아스처럼 똑같이 함정에 빠지고요. 갈고리로 깨인 상태로 애굽으로 끌려갔어요. Kaya itong magkatulad na si Jehoiakim at Jehoahaz ay nahulog dun sa patibong at sila'y kapwa hinila hanggang Ehipto. 여호아스는 애굽으로 끌려가고 여호야긴은 바벨론으로 끌려간 거예요. Si Jehoahaz ay hinila hanggang Ehipto, si Jehoiakim naman sa Babylonia. 근데 바벨론으로 끌려가서 아마 다니엘 등을 통해서 또 에스겔 등을 통해서 뭐 말씀을 받았겠죠. 37 taon na nakulong doon sa Babylonia si Jehoiakim, maaring sa pamamagitan ni Ezekiel o ni Daniel ay nakarinig siya ng salita ng Diyos. 아니요, 이제 이스라엘 왕으로서 포로로 끌려갔는데 바벨론 감옥에서요 37년 동안이나 감옥 생활을 했어요. Dahil hari siya noon ng Israel at siya ay namuhay sa kulungan doon sa Babylonia. 그를 살려둬야 할 필요가 있어서 하나님이 37년 후에 바벨론의 다른 왕들을 통해서 추록하고 바벨론 왕궁에 살면서 왕과 식탁을 함께하고 이스라엘 왕 대접을 해주고 그 결혼도 하고 후손도 남겼어요. At sa pagkilos din ng Diyos, sa loob ng 37 taon na pagkakulong, nagkaroon ng bagong hari at pinayagan na siya ay makalaya at doon sa palasyo ay tinuring mo siya na parang hari din hanggang doon nagtapos yung buhay niya. 그러면서 이제 세 번째로요. 한 포도나무 가지 비유도 이제 마지막 왕 시드기야인데 그 시드기야에 관한 애언도 말씀하시면서 그것도 애가로 지으라고 말씀하셨어요. At ikatlo rin ay talinghaga tungkol sa baging ng ubas
At ito isa ring panaghoy na pumapatungkol naman kay Sedekias. 그래 이제 성경은 복잡하지 않아요. 1절부터 9절까지 두 사자에 관한 비유였다면 10절로 14절은 포도나무의 가지에 관한 비유예요. At ito ay mga talinghaga sa versikulo 1 hanggang 9 tungkol sa dalawang leon, 10 hanggang 14 naman ay tungkol sa baging ng ubas. 근데 유다의 마지막 왕인 시드기야의 몰락을 미리 예언하는 애가예요. Ito ay propesiya tungkol sa pagbagsak nitong huling hari ng Huda na si Zedekias. 여기에서 이제 유다를요 물가에 심겨진 포도나무로 비유하고 있어요. Ang Huda ay inihambing sa isang puno ng ubas na itinanim doon sa batisan. 물가에 심겨진 나무기 때문에요. 당연히 물도 풍부하니까 번성하고 열매도 많이 맺고 그렇겠지요. At dahil sagana sa tubig, natural na masagana itong mamunga at napakarami nitong mga sanga. 그러나 여기 본문에요. 중요한 게 있어요. 포도나무가 물가에 저절로 자생한 게 아니라 물가에 심겨졌다고 기록되어 있어요. At sinasabi na hindi sa sarili nito na ito ay namunga ng sagana, kundi dahil ito'y nakatanim doon sa tubig. 우리 각 사람도 지금 있는 현재 위치에 하나님이 심어 놓으신 거예요. At dito ay pinakikita yung dahilan dahil ang Diyos ang siyang humilos at nagbigay ng biyaya sa kanya kung kaya nagkaroon na siya ng kakayahan na magbunga. 나는 한국에 심겨진 사람이었으나 이제 이 언약 붙들고요. 필리핀에까지 번성하게 온 거예요. At ako rin sa paghawak sa tipan ng Diyos ay nakita ko ngayon yung pagkilos din at kaganapan sa Pilipinas. 그러면 사모님은 어쩌다 결혼 잘해가지고 이 축복 속에 필리핀까지 온 거예요. At ito rin yung sikreto bakit nakatagpo din ako ng mapapangasawa ko at nagkaroon ng sikreto na pagpapala na ito. 우리 모두에게 우리가 지금 현재 여기까지 왔던 것은요. 내 능력, 내 방법이 아니라 하나님께서 은혜 베풀어 주셨기 때문이라는 것을 지금 말씀드리고 있는 거예요. Kasi sabi dito kung bakit kami umabot sa punto na ito, kung saan kami naroon, na ito'y ganap na biyaya ng Diyos, hindi ito sa sariling paraan o lakas namin. 근데 물가에 심겨진 이 포도나무가 어떻게 되었는지 11절, 13절에 증거합니다. Sa mga talatang 11 hanggang 13, pinapatuto kung ano yung nangyari doon sa may puno ng ubas na nakatanim sa may tubigan. 이스라엘이요 한때 다윗 때나 솔로몬 때나 이제 아주 강하고 주변에 큰 영향을 끼칠 만큼 이 힘차게 뻗어 나갔어요. Ang Israel sa panahon noon ni Solomon o ni David ay napakalakas nito at napakatibay na mga sanga nito na nakakalat. 그러던 중에 이제 마지막 왕으로 높이 솟은 가지 하나가 있었는데 그걸요 시드기야 왕의 교만함을 시적으로 표현하는 내용이 돼요. At may isang natatangi na matibay na sanga doon na tulad ng setro na mas higit na mataas kaysa sa lahat at ito'y patungkol kay Haring Sedekias sa pagmamataas nito. 불신자 불신나라의 왕이 아니고 이스라엘의 왕인데 마지막 이제 이 소망을 붙들고 서야 될 왕인데요. 이가 하나님이 주시는 사모놀이 뭔지 모르고 나 베라 붙들고 백성들 맡겨진 백성들을 먹잇감으로 삶고 살았던 거예요. Nakikita natin na siya yung inaasahan na huling pag-asa dahil siya huling hari, ngunit hindi niya pinahawakan yung 3 days at ganun din sa mga tao pinagkatiwala sa kanya ay pinakitaan niya ito ng kasama ng nakarahasan. 그로 인하여 그 포도나무가 어쩔 수 없이 뿌리채 뽑혀서 땅바닥에 내동정이 치고 나니까 상황이 급변한 거예요. At siya ay nakatuon sa sarili at sa pera kung kaya sa sitwasyon na yon, katulad ng isang puno ng ubas na malakas at malaki, ito ay binunot mula doon sa lupa at itinapon. 그 가지들이 꺾이고 말라 불에 탔다고 하는 것은요 유다 왕국의 이제 종말을 상징하는 표현이에요. At ang pagkatuyo at pagkasunog dito ay sumisimbolo naman sa naging hangganan o wakas ng Huda. 지금 에스겔이 이 비유를 이 포도나무 비유를 말하고 있는 이때는 아직 시드기야가 망하기 전 유다가 완전 망하기 전의 일이에요.
Ito yung mga mensahe na pinopresiya nitong si Propeta Ezekiel bago pa man tuluyang wasak. 그래서 시드기야를 향한 유다의 마지막에 대한 이 내용, 이 예언도 애가로 지어져서 노래가 되기 때문에 아마 바벨론에서 불렀던 이 노래가 유다에까지도 퍼졌겠지요. Si Sedekias. Dahil ito ay panaghoy na isinulat, maaaring inawit mula doon sa Huda sa Babylonia. 그러면 이 슬픈 노래가 저 바벨론에서도 이렇게 퍼졌습니다 하고 보고가 됐을 텐데 그때라도 오늘의 말씀 붙들어야 됐을 텐데 시드기야는 끝까지 붙들지 않고요. 내기를 갔어요. Sa malungkot na awitin na ito o panaghoy, dapat sana'y nakaunawa si Haring Sedekias at pinanghawakan ng 3 days, ngunit sa halip yung sarili pa rin niya ang sinunod niya hanggang sa huli. 그래서 결론 이것이 슬픈 노래 애가라 후에도 애가가 되리라 14절에 그러잖아요. Sa talatang 14 sa ating konklusyon, sinasabi doon na ito isang panaghoy at paulit-ulit na sasambitin. 모든 인간은 대대로 사몬을 붙들지 않고 나중심 돈중심으로 살면 일이 철저히 망한다. 애가가 되리라. 이걸 다 알고 끝까지 애가를 부르며 회개하고 복음 붙들라는 거예요. Ulit-ulit na pinanghawakan dito yung panaghoy na aawitin nila bilang pagpapaalala na panghawakan yung 3 days at huwag maging sentro sa sarili o sa pera. 큰 가지에서 불이 나와서 그 가지와 열매를 불에 태운다고 하는 것은요. 시드기야가 왕으로서의 생명이 끝나는 것을 상징하고 있어요. Dito yung makikita natin kung paano sinisimbolo yung naging matinding wakas itong puno ng ubas na ito. 그래서 시드기야 이후에 이제 규를 통치권을 상징하는 이 규가 될 만한 왕의 지팡이가 될 만한 강한 가지가 없다고 하는 것은요. 이제 더 이상 왕이 될 만한 인물이 나타나지 않을 것이라는 이런 마지막 예언이 된 거예요. At yung pinakahuling propesya dito, may isang malakas o isang matibay na sanga na tila setro na nasunog. Ibig sabihin, wala nang karapat-dapat na maging hari pa na susunod sa kanila. 그래서 오늘 본문에는요. 1절부터 왕들을 위하여 애가를 지으라는 말씀으로 시작하잖아요. Ang mga talatang binasa natin nagpasimula sa isang mga panaghoy patungkol doon sa mga hari na Israel. 마지막 절인 14절도 이것이 애가라 후에도 애가가 되리라는 말씀으로 끝나잖아요. At nagtapos nga ang kapitulo na ito sa pagsasabing ito isang panaghoy at paulit-ulit na sasambitin. 시작도 애가이고 끝도 애가입니다. Ang pasimula'y panaghoy, ang katapos ay panaghoy pa rin. 그래서 이 애가를요 계속 부르라는 말은 슬픈 노래는 우리 마음, 우리 뇌리에 깊게 박혀요. At ang malungkot na awitin na ito, sinasabi na nais na ito ay mas maiukit sa puso ng maawit ito. 그럼 이 애가를 부르다 보면요 어쩐지 내 눈에서 눈물이 나요. At sa pag-awit lamang nila nito ay napapaluha sila. 시드기야 왕에 대한 애가를 내가 부르면서도 내 눈에 눈물이 나는 건요. 너는 시드기야처럼 하지 마라는 내 안의 영혼의 음성이에요. At sa pagluha nila sa pag-awit ng panaghoy tungkol kay Haring Sedekias, ibig sabihin na huwag na nilang sundan ang nilakaran nito. 그러면 어떻게 하라는 말입니까? Anong dapat gawin kung gayon? 회개하여 내가 나의 주인 되어 내 마음대로 살았던 것 회개하여 그리스도를 구주로 모시고 사몬을 붙들고 살아는 거예요. Magsisi ka sa pag-inakatuon sa sarili at panghawakan mo si Kristo at isa pamuhay mo yung 3 days. 오늘날 그리스도 이 교회에서 그리스도는 말 안 하는데요. 말 좀 하는 교회가 많은데 사몬을 말하는 교회가 없어요. Wala nang gaanong simbahan na nagsasabi ng tungkol sa pagsasagawa ng 3 days. 이게 복음운동 2000년 만에 회복된 마가다락방 운동이 시작되면서 유목사님을 통해서 이 사모놀이 선포되어지기 시작했어요. 2,000 taon na kalilipas, itong ebanghelyo na to mula sa unang iglesia, ngayon ay naibalik at ginagamit ng Diyos si Reverend Yu. 메시지 가운데 뭐 여러 가지 뭐 이제 21가지, 7가지 뭐 이제 여러 가지 말씀 나오지만 그거 모르더라도
3 오늘만 붙들면 그 안에 전부 다 있어요. Kahit na hindi natin alam yung mga terminologies na ginagamit, mas panghawakan natin yung 3 days at lahat ng bagay nasa loob nito. 3 오늘도 안 하면서요. 21개가지가 어떻고 뭐 렘넌트가 어떻고 2, 3, 7, 5천 종족이 어떻고 하면 뭐답니까? At kung di mo nga ginagawa yung 3 days pa lang, ano naman kung alamin mo pa yung 21 things o yung 237, 5,000. 그래서 조상들의 그 슬픈 상황을 노래로 부르며 회개하여 오직 그리스도 붙들고 3오늘 성령 충만의 길을 걸으라는 거예요. Sa pag-awit ng panaghoy tungkol sa kasama ng mga ninuno, wag na itong lakaran, magsisi, at panghawakan yung 3 days. 이스라엘이 어쩌다가 가나안 땅으로 들어왔습니까? Paano nga ba nakapasok ang mga Israelita sa lupain ng Kanaan? 그리고 애굽에서 피 바르고 출애굽했어요. Mula sa Ehipto, nagpahid sila ng dugo ng tupa at nangyaring nakalabas sila. 광야 40년 동안 오직 그리스도, 오직 세계복음화 언약 붙들었어요. At doon sa ilang, pinanghawakan nila tanging si Kristo at tanging pag-ebanghelyo ng mundo. 이러면서 이스라엘이 세우지 않은 성에, 이스라엘이 짓지 아니한 집에, 이스라엘이 심지도 않은 포도원을 차지하며 이제 적과 꿀이 흐르는 땅을 하나님이 주시고 거기에 심은 거예요. At doon sa lupain na kung saan nagkaroon sila ng mga tahanan, hindi sila nagtayo, nagkaroon sila ng mga ubasan, hindi sila nagtanim, at nandun na ibinalik ng Panginoon lahat sa kanila. 단 한 가지 조건은 오직 그리스도 붙들고 3 오늘 안에서 성령 충만 받아 세계복음을 하는 거예요. At ang tanging paraan, panghawakan tayong si Kristo, ang 3 days, at ang kapuspusan ng Banal na Espiritu. 근데 그걸 어기고요. 우상 섬기며 이방의 가치관을 따르며 그러다 보니까 하나님의 진노가 임하고 이 지면에서 멸절하게 하실 것이라고 반복해서 계속 말씀해 오셨어요. Ngayon sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pagtalikod sa Panginoon, andun yung patuloy na pagsamba rin nila sa mga ginawa ng mga pagano, ay andun yung galit at puot ng Diyos na patuloy na naharap nila. 근데 이스라엘은 그걸 새겨듣지 않았죠. Ngunit hindi pa rin ito isinapuso ng mga Israelita. 그 철저히 망했어요. Kaya sila ay ganap na nalipol. 그 망한 중에 포로로 잡혀간 다니엘, 에스겔 등을 통해서 이제 비로소 애가를 부르며 회개하여 오직 그리스도 3원을 붙드는 회당 운동이 시작된 거예요. Sa pamamagitan ng ilang bihag na si Daniel o Ezekiel ay umawit ng panaghoy at nagsisi, pinanghawakan nila yung 3 days at nagpasimula sa kanila yung gawain ng pag-ebanghelyo. 그러다 보니 이제 바벨론의 감옥 생활 37년을 감옥 생활하고 있는 여호야긴 이 왕도요. 소식을 들었을 것 아니요. Marahil maging ito si Jehoiakim na naging bihag noon sa Babylonia na 37 taon sa kulungan ay nakarinig ng mabuting balita. 그래 함께 애가를 부르며 이제 그리스도 언약 붙들게 되고 이 오늘의 말씀 이걸 이제 조금씩 알게 된 거죠. At kasama siyang umawit ng panaghoy, pinanghawakan ng tipan ni Kristo, at kaunti na ginawa yung 3 days. 그 과정에서 바벨론 정권도 37년 만에 이제 여격이 바뀌고 새로운 왕이 등장했어요. At pagkatapos ng 37 taon ng pagkakulong, nagkaroon ng bagong hari. 이 바뀐 왕이 여호야긴을 옥에서 풀어주고 자신의 식탁으로 불러 함께 먹으며 평생 왕 대접을 해줬어요. Na nagpalaya sa kanya sa kulungan at siya ay tinanggap doon sa palasyo, sa hapag ng hari, pinakain siya, tinuring siya na hari hanggang sa huling buhay niya. 이 여호야긴은요, 여고냐라고도 그러고 고냐라고도 불렸는데 마태복음 1장 12절에 보니까 바벨론으로 포로로 잡혀간 후에 여고냐는 스알디엘을 낳고 스알디엘은 스룹바벨을 낳고 이런 대목이 나와요. Makikita natin sa ibang pangalan, si Jehoiakim ay tinatawag ding Jeconiah o Conaiah, at ayon sa Mateo 1:12, pagkatapos ng pagkabihag sa Babylonia, si Jeconias na ama ni Shealtiel, na ama naman ni Zerubbabel. 예수 그리스도가 아브라함과 다윗의 후손으로 오실 그 계보 안에 이 여호야긴 의 왕이 이제 쓰임 받았고
그 왕이 낳은 스알디엘이 또 스알디엘은 스룹바벨을 이렇게 쓰임 받은 내용을 우리가 마태복음에서 볼 수 있어요. At si Jehoiakim nag-asawa rin sa Babylonia, nagkaroon ng mga anak, at mula sa lipid din niya si Jesucristo. Makita natin na ginamit din itong si Jehoiakim mula doon sa Aklat ng Mateo. 어려움 가운데서 언약 붙든 이 계보들을 통해서요. 이제 예수 그리스도께서 성육신하셨고 하늘과 땅의 모든 권세를 잡으신 왕 중의 왕이 되신 거예요. Sa pamamagitan nga ng lahi na ito na humawak doon sa tipan ni Kristo, andun na sila ay ginamit sa pagkakataong tao ng Panginoon Kristo na siya naging hari ng mga hari, may kapangyarihan sa langit at sa lupa. 그러니 누구든지 아담 때부터 마지막 사람까지 예수 그리스도를 믿고 의지하며 사문을 붙들고 따르는 사람은요, 영생을 얻으며 영원한 상급을 받게 돼요. At sino man na manampalataya, magtiwala at sumunod kay Kristo, magkakaroon sila ng buhay na walang hanggan. 이 복음이 애가와 함께 온 바벨론에요, 회당 운동을 통해서 퍼지게 된 거예요. Ang mabuting balita na ito ay kumalat sa buong Babylonia sa pamamagitan ng kilusan doon sa sinagoga. 오늘 우리도 마찬가지예요. Kasama ng mga panaghoy. Ganon din sa atin ngayon. 주어진 어떤 상황에든 속지 마세요. Anumang sitwasyon nandun kayo, pinahintulot ng Diyos, huwag kayong magpadaya. 하나님의 언약 놓친 인생은, 하나님의 형상대로 피조된 인생은 하나님의 말씀 붙들어야 돼요. Ayon na sa larawan ng Diyos, Erika, dapat panghawakan natin ang salita ng Diyos. 첫 언약 놓친 인생은 그리스도 언약 붙들어야 돼요. At tayo na dapat humawak sa tipan ng Diyos. 그래서 내가 나의 주인이 아니라 이제 그리스도를 나의 구주로 모시고 내 안에 계신 주님이 주신 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 붙들면요, 성령 충만이 오게 돼 있어요. Ay, hindi na tayo ang Panginoon sa Kristo na kung panghawakan natin ng today's word, prayer at evangelism, darating ang pagpuno na banal na Espiritu sa atin. 이것도 모르는 인생들이요, 뭐 스피리추얼 쌓고, 뭐 지서스 크라이스트, 뭐 미라클로스 크루시에이트 쌓고 이러면서 뭐 널널거리며 성령 충만을 오도하는 말을 퍼뜨리고 있어요. Ngunit sa mga tao na hindi man nila alam ito, ay napakarami mga maling pagtuturo o mga grupo na gumagawa ng iba't ibang paraan na akala nila yun ang kapuspusan na banal na Espiritu. 아담 때부터 마지막 때까지 다 마찬가지입니다. Ganun din sa mga huling araw ngayon. 아담의 아들인 가인 보세요. 아담의 아들인데도 망하는 길로 갔잖아요. Kahit na si Cain na anak ni Adan ay pinili rin yung daan ng kapahamakan. 그도 아담과 함께 아벨과 함께 하나님의 예배에 참여했어요. Kasama rin niya noon si Abel sa pagsamba. 오늘 우리도 마찬가지예요. Katulad sa atin ngayon. 동일해요. 어떤 상황에서든 어느 때든 오직 그리스도 붙들고 구주로 모시고 사문을 붙들면 성령 충만이 와요. Anong mga sitwasyon kung panghawakan natin si Kristo ang salita ng Diyos, tatanggap tayo ng pagpuno ng banal na Espiritu. 이 시대 살리는 일에 귀히 쓰임 받으시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapaalala ko kayo sa pangalan ng Panginoon Kristo naway magamit tayo sa pagliligtas ng ating panahon. 기도하십시다. Manalangin tayo. 어리석은 조상들을 바라보며 애가를 부르며 복음운동하라는 주의 말씀을 받습니다. Tinanggap namin ang mensahe ngayon na sa pagtingin sa kapalaluan ng mga ninuno ay umawit ng mga pagsisisi at ng mga panaghoy at ng hawak sa kilusan ng pag-eebanghelyo. 주어진 환경에 쏙지 않게 하시고 오직 그리스도 붙들고 사모늘 안에서 성령 충만 누리게 하옵소서. Naway huwag kami madayo na aming sitwasyon sa halipang hawakan namin tanging si Kristo at tumanggap ng pagpuno ng Banal Espiritu sa pamamagitan ng 3 days. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.